for not allowing the former president to be visited by VP Sara, both his daughter and his named counsel, and for forcing the former president's lawyers to leave him. Also, the violation of 3019 for allowing himself to be induced or persuaded by General Marbil or SILG Remulla to perform an act in violation of law, rules, and regulations in connection with his official functions. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest si Senator Imee, guys. Wait, move ko muna yung public service ay maaari ring ipataw laban kay General Torre. Ikalima, Ambassador Marcos v. Lacanilaw. Maaring managot sa usurpation of official functions, Article 177 of the Revised Penal Code. Pagsisinungaling sa ibang kaso at yun yung yung nag-sign siya representing the entire Philippines, pero sabi niya hindi naman daw siya representing the entire Philippines. Plus perjury rin kung ma-prove nga nila na lying, di ba? Kasi under oath to sila lahat dun sa Senate sa hearing. ilalim ng Article 183 of the Revised Penal Code, ni Senator false Imee. testimony in other cases and perjury in solemn affirmation Yes. under Article 183 of the Revised Penal Code at conduct prejudicial to the best interest of the service. So ito ang further findings namin. Hindi ko masara yung investigasyon kasi marami pa rin. So mag-comment lang muna ako, guys, dun sa mga allegations na krimen na sinabi ni Senator Imee. So yung mga crimes po na binanggit niya, kung ako po tatanungin, meron po talagang pwede po siya i-argue na may mga ganong violations yung mga government officials involved. Because kung titingnan nyo naman po yung mga videos, numerous videos regarding this issue, tingnan nyo rin po yung past videos ko na in-explain ko yung mga possible lapses dun sa pag-aresto kay FPRRD. Tapos tingnan nyo rin po yung mga videos po ng ibang lawyers, then it can really be argued po na meron talagang administrative and or criminal lapses or possible administrative or criminal cases that can be filed with the appropriate government office or government office or institution versus dun sa mga erring officers po. So makikita nyo naman po yan, i-review nyo na lang po yung past videos. So ang importante lang talaga dito is makagather po yung complainant talaga dito, yung offended party, ng sufficient evidence para po ma-establish yung liabilities, yung guilt po ng mga akusado, assuming po mag-file talaga ng cases eventually. Issue katulad ng sinong tumulong sa ICC, yung tungkol sa eroplano na nanatiling bukas at masalimuot. So nais kong ipakita ang isang video na nagawa na ganito rin ang pahayag. Simulan po natin ang video na maaring mapanood ng ating mga kaibigan. Enero 28, 2024, sa first May rally sa Davao, nagliyab ang balita at social media. Matapang, walang preno. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot. Ayaw ko mangyari sa iyo yan. Nagbato ng maanghang. Wait lang. Yung mga ganyan statements kasi they are very strong statements. No? Pero we have to remember kasi ang ano po talaga dito, ang issue is whether or not ano pa ba yan, political speech in relation to, is it inciting to sedition, ganyan-ganyan. So yan po yung mga possible issues lang regarding this. Pero ako po tatanungin, this is just a political speech considering na this is a political rally in the first place. So of course, FPRRD has to make statements po in relation to political matters na maka-apekto regarding political issues or yung maka-apekto dun sa political na kalaban po nila, which is si PBBM. Ang nasalita si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Marcos tungkol sa di umano'y paggamit ng droga at ang kontrobersyal na People's Initiative. Sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko, walang gamot sa kakapalan ng mukha mo. Sa Senado, sa kapareho at sumunod pang mga buwan, si Senator Imee ang nanunod. Pakialam sa PR, wala kayong pakialam sa PR, wala kayong pakialam sa PR. Siya ang unang nagtawag ng pansin. Siya ang unang nagtanong. Para kanino ba talaga ang PI na yan? Kung ito pa titingnan natin, magpinsan po yan sila, si Senator Imee at si Speaker Martin, diba? They are first cousins, so kaaway na sila. Ang pinaka-curious po talaga ako dito kung si Senator Imee ba pati si President Bongbong Marcos, if they are still in good relationship considering, or they still have a good relationship considering everything that's happening po, diba? Tapos na, yun nga, na put out in public lahat ng issues politically, tapos nadadamay na rin yung mga personal matters. So dyan nyo po makikita talaga na politics really is very complicated po talaga and very, a very stressful profession. So anyway, tuloy po tayo. Marso 2024, sa kabila ng pamayan sa harap ng sambayanan, narinig natin si Pangulong Marcos. Matatag, matapang. The International Criminal Court has no jurisdiction over the Philippines as we remain to have a Yes, working Mr. judicial President, system I and law agree. enforcement mechanisms. Walang jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas. Sa sabong, nagpagpag siya ng balahibo. Ang hindi natin alam, paghupa ng alikabok ay nagsimula ng ilatag ang plano para muling sumapi sa ICC. Kaya pagtungtong ng Mayo, tahimik ngunit mabilis ang galaw. Isinumite ng DOJ ang legal brief para sa posibleng pag-aresto kay FPRRD.
Isang pagtataksil na walang nakapansin. Hunyo, pumutok ang balita. Nagbitaw si VP Sara bilang DepEd Secretary. Tendered my resignation as Secretary of Education effective July 19, 2024. Isang babae ng tapang ngunit walang nagawa dahil sa likod ng tama. Agosto, isinagawa ang unang Quadcom hearing laban kay FPRRD habang inuusig ng COA ang confidential funds ni VP. Ang hindi natin alam, sa gitna ng lahat ng ito, itinalaga na ni PBBM si Marcos Lacanilaw bilang Special Envoy ng Transnational Crimes na siyang magsusuko kay FPRRD. At maluwag na rin pinapasok ng bansa ang mga tiga-ICC noong Oktubre. Walang bahid ng pagtutol, walang balak na ipagtanggol ang kapwa Pilipino. Nobyembre, nag-iba na ang ihip ng hangin. Matatag, matapa, walang bahid ng pag-aalinlang. Narinig muli natin si Pangulong Marcos, ngunit iba na ang sinabi. If yun ang gugustuhin ng FPRRD, hindi naman kami haharang doon sa mga ICC. Para tagunan ng galawan, pinaingay ang impeachment complaints laban kay VP Sara. Lang pala ulit The natin Office of to. the Secretary General will transmit the 2 impeachment complaints filed against Vice President Sara Duterte. Kahit pa nagkaroon ng INC rally noong Disyembre, naidiin pa rin ang impeachment sa Kongreso. Planado na rin ang pagpirma ng questionableng 2025 budget kahit bat-bat ng anomalya. Enero 25, 2025, sinimulan na ang Oplan Tugis o Operation Pursuit, ang lihim na operasyon para hulihin si Duterte. Pagsampa ng Pebrero, nag-apply ng arrest warrant ang ICC prosecutor. Isang tahimik na pag-uusig habang tayo'y pinaiikot ng mga rally at press release. Marso, muling nilinlang ang bayan. Humingi daw ng 60-day extension ang DOJ para sa EJK report noong Marso 6. Pero ang totoo, nakabinbin na ang arrest warrant mula sa ICC chamber Marso 7 hanggang 10. Wait lang guys, i-clarify ko lang din pala kasi gumawa rin ako ng video regarding this, diba? So, kung nakita po niyo yung video ko doon, sinabi ko walang arrest warrant si FPRRD. The date prior po to his arrest because of course, tayo naman po, we have to remember, we are private citizens lang, diba? So, the only way for us po to verify actual documents is by viewing po from legitimate sources. So, tayo po, private individuals tayo, the only way for us to view it is dun lang po sa ICC website at sa Interpol website. Wala naman po tayong access dyan sa mga confidential files nila eh. So yung pinaka-point ko lang po dun sa video ko actually is unless and until the documents are publicly announced, publicly released, those are still unverified documents. And of course, pag unverified po, unauthenticated yung documents, that is still considered as hearsay po or fake news pa rin po yan. Kaya dun sa video ko, sinabi ko fake news kasi wala pa namang nire-release talaga sa public na documents. Okay? So yun lang po yun. Kasi may mga nagko-comment po kasi dun sa past videos ko na nagpapakalat din daw ako ng fake news considering sinabi ko wala talagang arrest warrant pero meron naman. Pero tandaan po nyo or pag panoorin po ninyo yung actual video ko, that was the date prior to the arrest and dun po mismo sa date na yon ng video kong yun, pag-edit, pag-record, lahat, may kita po natin sa website, pinakita ko po yan lahat dun sa video, wala pa po talagang arrest warrant na or Interpol red notice against FPRRD. And again, it is for the reason po na we are private citizens na limited lang po yung access natin to sources, okay? So hindi ko po intention na magpakalat ng fake news during that time. Yun lang po talaga yung limitations ng capability natin kasi medyo napapagod na po ako by then, ang dami pong nagsasabi na may arrest, ganyan-ganyan. Tapos pagbabasahin po natin yung articles, puro unverified sources, ganyan-ganyan, wala namang binabanggit. So mahirap naman po yung gano'n na parang inaano natin ba, hina-hype up yung Filipino people from unverified sources. Yun po yung naging issue ko doon. Kaya ginawa ko talaga yung video ko na yun, okay? So anyway, tuloy po tayo. Ang hindi natin alam. Marso 11, 2025, sa kanyang pagbalik sa Pilipinas, hindi pa man bumababa ng eroplano si FPRRD, isinagawa na ang pag-aresto. Maingay ang paligid, magulo, pero ang dating Pangulo ay nanatiling kalmado. Isinakay siya papuntang The Hague alas 11 ng gabi. Kasama sa eroplano si Marcos Lacanilaw, ang nagkanulo, ang nagsuko. Pero kanino ang sisi? Sa mga utusan o sa nag-utos? Managot ang dapat managot, nakalatag na. It's a request to the Philippine government from Interpol enforce the arrest warrant and we have commitments to them. Ayaw nila ipagpatuloy ang pag-iimbestiga. Maliwanag na ang buong administrasyon na ito mula sa pinakataas hanggang sa galamay. Nagplano. Ikaw ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Chidoro was there, Secretary Abayon was there too, and the President and I. Nagsakatuparan. Kayo mga Wag mo hawakan yung nanay ko! Nagkagulo. tayong magawa. Wala tayong magawa dahil mismo ang gobyerno. Kung sa akong ginaplas sa tubangan. Nagtakpanan. Mamili ka. Kapag
warrantless arrest, edi may period. Kapag may warrant, walang period. I'm being cautioned by the DOJ, ma'am, that it may be sub judice already to discuss that because of the habeas corpus pending in the Supreme Court. Ngunit lumabas ang buong katotohanan. Ganito pala ang bagong Pilipinas. Hindi man lang natin alam. Tahimik ang pagtataksil. There was no red notice and what was issued was merely a diffusion. Tahimik ang pagwasak. Paliwanag mong maigi, representative ka ba ng Pilipinas or representative ng Interpol? Pipili ka lang. Ay, represent ko po ang Interpol and CB Manila. So mali itong papel na to. Harapan ang pagtalikod. So that's where we are so far. At mahirap hindian ang sinasabi sa bidyong yan na may isang malawakang plano na may kinalaman sa politika at sa 2028. Hello po. Ma'am, how's your relationship with the President? Nakapag-usap na po kayo? No, I haven't seen him in ages. I'm sure he's not happy about what's happening. I'm certainly miserable about these developments. Yun yung sinabi ko kanina guys, but it's very complicated. Si Senator Imee, pansin niyo, she's very vocal against si Speaker Martin kahit dati pa po dun sa PI. Pero against President Bongbong, hindi niya directly ina-attack si President Bongbong. So yan po yung isang issue talaga kung makita niyo na magkapatid, diba? They are both government officials. So of course, as government officials, they have a duty to the public, pero meron din silang relationship. They are immediate family, part of the same family, diba? Immediate family members. So it's a very hard way po to balance talaga kung ano yung mas mananaig between them. Is it the personal relationship, family relationship, or is it their duty po ba to the Filipino people? So ito, i-share ko na lang din po yung mga experience ko before as a former congressman. So, kasi madami din po talagang issues during my time din na parang nagkakaano ka, moral dilemma kung ano yung susundin mo. And one of the advice given to me by senior mga kasama ko po sa Congress back then was i-separate ko na lang daw yung personal matter ko. I-separate ko yung personal yung personal personality ko versus my public servant personality. So meaning, pag public servant ako, nandun ako sa field ko na public servant personality, gawin ko kung ano yung tama para sa public. I-separate ko yung personal beliefs ko, personal biases, etc. etc. Because at the end of the day, we have to remember na pinasok natin itong trabaho na to not simply because we are part of a certain family, ganyan-ganyan, but rather to serve the Filipino people. Yun po talaga yung essence naman ng public office, diba? Kasi public office is a public trust. So dapat yung maging priority talaga is yung trabaho mo as a public officer. And the only way for us to be able to do that is yun nga, i-separate mo yung personality. Basically, para kang si Batman, diba? Si Bruce Wayne, merong personality si Bruce Wayne as Bruce Wayne, handling yung mga personal affairs niya dun sa Wayne Enterprises. Tapos pag pumasok siya si Batman personality niya, yun, all out na talaga siya against krimen. Kinalimutan niya na yung lahat ng yung mga relationships niya sa Wayne matters. So parang ganun po yung analogy na binigay sa akin ng mga senior na kasama ko sa Congress before. So yun lang po, na-explain ko lang kung gaano talaga ka-technical, lalo na po if there are family matters involved na rin po sa mga position. Okay, so tuloy po tayo. Sinasabi niyong plano ng gobyerno, pinlano ito, politically motivated. You think PBBM allowed this po? Hindi ko alam. Inako ni SOJ Boying Remulla na siya nag-utos. Ngayon hindi ko alam kasi sa isang banda masasabi. Okay, wait. So far ngayon, yung klaro, yung sinabi ni Senator Imee po to, based on what she said na inako ni Secretary Boying na siya yung nag-utos. So sa ganyan po, dyan papasok ngayon yung Doctrine of Qualified Political Agency, which I've also explained already in my previous video, na pag action po ng isang cabinet secretary, it is also presumed to be the action of the President himself because the cabinet secretaries po are considered as alter egos of the President. Subject to certain exceptions po yan, one of which is kung i-expressly repudiate ng President or expressly sabihin ng President na disapprove yung action na yun. So far, wala pa namang express repudiation or disapproval from the President. So if we follow the Doctrine of Qualified Political Agency, pwede po talaga bumalik kay PBBM na siya yung nag-utos or na siya yung nag-utos regarding dun sa pag-arrest because yun nga po, kahit na po secretary lang si Boying, if we follow the Alter Ego Doctrine, Qualified Political Agency, that will reflect towards the President himself pa rin po. Okay? Yung alter ego ang bawat membro ng kabinete. Ayun, yun din pala explain sa ibang banda naman, kusang ginawa ni Secretary of Justice. May pinaimbestigahan kayo sa Office of the Ombudsman, so if-furnish nyo sila ng copy ng findings ninyo, ma'am? Yes, definitely. Papadala natin doon. That's good. Dahil as we know, this is only in aid of legislation at may mga legislation na rin kaming naiisip.
So, clarify ko lang. Sinabi ko po that's good na i-furnish nila yung ombudsman. Kasi, ito, i-share ko lang din experience ko, personal experience as a former congressman po. Pinaka-common po kasi dyan sa Congress, sa Senate, sa House of Representatives, pag meron pong gusto gawin yung mga congressman, senator, lagi yan silang urge. Yung urge lang ba? Urge, recommend, ganyan. So, ang nangyari po kasi, ang problem dyan sa urge or recommend, nakukulangan po ng follow-through or actual action dun sa mga issues na dinidiscuss dun sa pag-urge or pag-recommend. So, dito, since nag-submit or mag-copy furnish Senator Imee ng documents sa ombudsman, at least that is a good step that she's actually following through po with actions, not only mere statements po. So this is a good development. Again, this is not me because I'm against the certain government officials involved in. This is just a matter of public interest po to, public interest concern. So of course, kung meron talagang possible lapses, dapat magkaroon ng liabilities din yung mga erring officers regarding this issue. Okay? Gil, sa mga usaping ito, kailangan i-forward na namin sa iba't ibang korte. Itong findings ninyo, official na to, so no more hearings. Hindi ko pa alam. Ang tawag ko nga further findings because I'm not certain that we can close this. There are also allegations that, first of all, several weeks ago, a draft was mooted involving a warrant of arrest of 5 police officers, including Senator Ronald Bato de la Rosa. Of late, there has been a rumor, once again, that the Vice President will in fact be issued by the ICC a warrant immediately. So, alam natin na si VP Sara ay nandun sa listahan. Pero alam ko na nasa ibaba siya, no, doon sa mga pinangalanan. Ngunit, ilang araw nakalipas, may mga report na siya na ang uunahin. Where did you get this information, ma'am? Nasusunod si VP Sara na arestuhin? Uso naman ng chismis ngayon. Chismis rin po. Wait lang guys, comment tayo. So basically, yan. Yan kasi yung problem nga, di ba? Pag inaano kasi natin, ina-allow natin na from unverified sources, mang hype up ng public. Of course, magkakaroon ng ano ba, yung parang magkakaroon ng kahit yung other people gusto na rin gayahin yung mga ganong style. So ito si Senator Imee, basically parang inaano niya back at you yung mainstream media, yung administration, because nag-start naman yung unverified sources sa warrant of arrest ni FPRRD. So ngayon, sinasabi lang din niya na arestuhin din daw si VP Sara based on chismis kasi uso. Pero anyway, yun lang po, kaya natawa ako dito. Not yet. A few incredible sources, but nevertheless, we have to pay heed. And let me make it clear, I will oppose that warrant with everything I have. Foremost, the administration has said time and time again through the President himself that the ICC has no jurisdiction in the Philippines. Therefore, any warrant of arrest by the ICC cannot be enforced in this country for lack of jurisdiction. It is nothing, that warrant from the ICC, but a mere scrap of paper. Walang bale yun. In addition, there's no basis for the Philippine government to cooperate with the Interpol in enforcing an ICC warrant. The mere fact that a void warrant is transmitted to Interpol does not make it less void, does not make it valid. At ikatlo, as the hearings have established, the circumstances surrounding the investigations of the ICC in this country, the incidents leading to the issuance of these ICC warrants, and the enforcement of such warrants are politically motivated and really are in violation of Article 3 of the Constitution of the Interpol itself, which prohibits the Interpol from participating in any intervention or activity of a political character. Ma'am, sabi niyo, you will do everything para Interesting. harangin sakaling magkaroon na rin ng arrest warrant laban kay VP Sara. Ano mga action na gagawin niyo? Wala tayong balak na isuko ang soberanya ng Pilipinas at ibaliwala ang ating husgado. So hindi baka Yes, maireklamo I kayo ng agree. obstruction of justice? Hindi ko po alam. So ano mga action ang gagawin niyo, ma'am, para harangin sakali? Iniisip pa kung anong kailangan gawin dahil tulad nga ng sinabi ko, haka-haka pa lamang ito. Ngunit sa nakita Maritesan, natin guys, sa mga Maritesan nakaraang portion. 2 taon, itong mga haka-haka, duda, suspecha, madalas nagiging totoo. So may mga preparation na rin si VP Sara dyan sa chismis na natanggap niyo, ma'am? Marahil po. Okay. Pero yung warrant na paparating para kay Senator Bato and other former police officials, credible na po yung source niyo dun, ma'am? Parang, kasi maliwanag yung listahan, pero at andun siya sa sumunod na listahan ng ICC, di ba? Andun siya sa warrant, kaya't inaakala namin na yun na ang susunod. Pero hanggang ngayon, wala naman inilalabas at nagbago ang ihip ng hangin at ang balita ay si VP Sara. Nagbago yung ihip ng hangin guys kasi rainy season. Po kanina na part ng diversionary tactic yung paglabas ng issue ng supposed paid trolls ng Chinese Embassy in Manila. Are you now saying that Senator Tolentino and the committee niya po were used po for this propaganda by the administration? Ay hindi ko naman gawain bumatikos ng kapwa senador, pero ang alam ko may utos talaga
talaga sa admin media na i-divert at mag-squid tactics ng bonggang-bongga, i-divert sa iba't ibang balita tulad ng mga sagupaan, yung fake news nga na tinake over na, yung kung ano-anong mga isla. Wait lang, time out muna, nagsasalita si Senator Imee. So, anyway, kung makita po nyo guys, diba, parang yung public is very at the mercy of public officials po talaga kasi kung ano yung gusto nilang message ipalabas, yun, doon tayo napupuntang direction. So, in short, yung point ko lang po, it is very important po talaga for us to always review the sources natin of information, i-check natin kung may biases ba yung mga nagpapadala or nagbibigay ng information na yan kasi, yun nga, these are all politicians. Syempre, if you are a politician, ano po ba yung trabaho ng politician? We have to remember, politicians influence people, diba? Yun yung trabaho nila talaga, to influence people, create policies that will benefit the people, ganyan-ganyan. So, yun, tingnan nyo lang lagi yung source po ng information ninyo kung legitimate ba siya or sufficient ba siya na gamitin mong source for certain information, kung wala ba tong bias or may propaganda ba siya na gusto lang i-instill sa mind mo as his or her viewer, okay? So, yun lang po yung gusto ko i-comment on that. At I left, tapos yung balita ng 20 pesos rice, sinabay-sabay para ilayo sa tunay na problema. But as a sitting senator po, hindi kayo nababahala if there's some truth to it na although it's a widespread speculation na even before pa na gumagamit yung China ng machinery, ng propaganda machinery regarding sa WPS. Naku naman, sigurado tayong meron. Walang pagkakaila, walang duda na meron silang makinarya para dyan. Meron din ang mga Amerikano. That is a good answer actually from Senator Imee kasi yun nga, since government, others countries po, they are governments governed by politicians, also public servants, so may kanya-kanya po yan silang propaganda talaga to spread the message that they want to spread. May it be China, America, Philippines, meron din naman tayo. So it is, in short, it is expected po na posibleng may propaganda talaga in China. Pero hindi naman po China yan, kahit USA, kahit tayo po dito sa Philippines, meron din naman po eh. So again, tingnan na lang natin sana, timbangin lahat yan kung saan ba pinaka magbe-benefit yung bansa natin as a whole. Dun ba sa side ng China, side ng USA? So yan po yung kailangan talaga natin i-balance at i-weigh regarding issues like meron this. Meron din yung iba't ibang mga malalaking bansa, marami talagang nakikialam. Yes. Ma'am, how do you feel about people saying na hindi maganda na kayo po kinampihan nyo yung mga Dutertes, yung kalaban ng kapatid nyo, more than dun sa kadugo nyo po si President Marcos? How do you feel about that? Masamang-masama ang loob ko, ngunit ang akin lamang, kailanman hindi kami nag-away ng aking kapatid. Yung mga amuyong sa palasyo, yung mga nariyan, yung mga lulong, yun, sila po ang ating kaaway. At hindi ko naman kinakampihan ang isang panig laban sa isa. Ang pinapanigan ko lamang ay ang soberanya ng Pilipinas na isinusuko natin. Nakakahiya naman itong ginagawa natin na. Sino daw yung lulong? So, wait lang. So, yan po talaga yung issue ko, diba? This is not simply political, it's constitutional issue. So, we have our own constitution, we have a functioning government. But doon po sana talaga tayo mag-stick, hindi yung gamitin natin yung mga resources for political persecution, for political agenda ng group natin, so on and so forth. Kasi, yun, ito basically same yung position ko with Senator Imee regarding this issue. Abangan po ninyo. Pero hindi okay. tayo na. So, hindi pa pala ito yung lulong, guys. Iba pa pala. Kala ko ito na yun Abangan pa daw natin. Parang baka ma-destabilize yung leadership mismo ng kapatid nyo dito sa mga nagiging findings at mga statements nyo against people around him. Hindi ko tinalabanan ng sinuman. Binabasa ko lang ang lumabas sa katibayan mula sa hearing. Wala akong magagawa kung litaw ng litaw ang katotohanan. So, okay lang kung medyo makadestabilize ito sa leadership ni... Wala tayong pagnanais mag-destabilize sa Pilipinas. Marami na tayong problema. Ngunit ang katotohanan ay kinakailangan mangibabaw sa lahat. Matter of transparency talaga. Na parang may intention na ang manalo ay mga... Wait, comment lang tayo. Kasi if we're going to argue po kasi na if we conduct hearings like this, if we make statements like ganyan ni Senator Imee is a matter of destabilization sa government, yung problema po dyan ngayon, hindi na pala, mawawala yung free speech natin, freedom of expression to criticize the government. Syempre, tayo po as concerned citizens, we have our right to always question government actions which we believe are questionable or not beneficial to the Filipino people. So, hindi po natin pwede idiretso agad na automatic destabilization lang just because you are speaking out, diba? Because that is our constitutionally protected right to free speech, freedom of expression, to peaceably assemble at to discuss po yung mga grievances natin against the government. Okay? So, hindi po dapat natin basta-basta lang parang pinuput out there na this is automatic sedition, inciting to sedition, destabilization, ganyan-ganyan. Kasi kung meron naman talagang clear message yung commentaries, yung criticism, then that is a valid expression
expression po of your free speech or freedom of expression po. Okay? Pro-China, and then kapag nanalo, ipapa-repeal yung batas about yung maritime zone law. Wala akong alam kung tungkol dyan. Ako ay tanging pro-Pilipino. Ipaglalaban ko ang ating bansa tulad ng ginawa ng tatay ko sa sino man at anumang dambuhalang kapangyarihan. Sen, good morning. Do you think yung pagsasampa ng reklamo sa ombudsman could help deter kung ano man yung susunod na plano ng ICC para magdalawang isip yung mga nagpatupad ng una kay dating Pangulo? Sana po. Inaasahan ko po. Kailan po kaya yung pagsasampa ng reklamo? Tignan natin kung anong magagawa. Ito lang yung mula sa amin sa findings. Ito ang lumilitaw at saka si Justice Ascona, sabi niya may labag talaga sa ating saligang batas, sa ating mga batas na pinaiiral at kinakailangan managot yung naglabag. Balikan ko lang yung warrant. ICC warrant to, ma'am, yung narinig nyo para kay VP Sara. When is this coming out? Chismis nga lang kaya walang name and date. Yung problem sa chismis, guys, nanganganak ng nanganganak. Yung approval po ng committee members? Yes, hindi to committee report hindi ako kukunwari na committee report to. We are not in session, we're in recess. So, wala pa talagang committee report na masasabi. Personal expression lang ni Senator Imee. Na nagsubaybay sa oras-oras na hearing, pakiramdam ko obligado ako magsaad ng findings along the way. Kasi nga hindi matapos at hinahadlangan ng todo-todo. Doon may binabanggit din po na yung Republic Act 9851 where it says na yung pag-present sa local court ng isang individual who is facing an allegation of crimes against humanity, hindi na kailangan. The government, although the term used was may surrender yung individual niya. Do you think it's enough? Wait, ako muna sagot, guys. Kahit na kasi may provision dyan na may surrender, yung problem kasi dyan, we still have to go back to basics, di ba? Again, like what I've explained na po kanina, in-explain ko na to So, Section 1, Article 3, right to due process. So, kahit na po may nakalagay may surrender, meron pa rin due process. And due process po is your right to be informed of the allegations against you and to right to explain yourself, di ba? So, hindi naman porket may surrender, wala ka ng way or wala ka ng right to explain yourself. Dapat meron pa rin po yun. Ang next issue dito, saan ka mag-explain? Dun ba sa international body or dito ba sa local courts natin? Again, kung ako po tatanungin if there is an issue on the interpretation of how the law properly will be applied, pag ganyan po, back to basics lang tayo. Let's go back to the basics under the Constitution. So sa Constitution po natin, ang may trabaho po mag-interpret ng laws is the judiciary po natin. Therefore, dapat local courts po natin yung mag-determine kung meron ba talagang valid na warrant kahit na po international warrant pa yan. Okay? So yan po yung position ko on the matter. So ngayon, pakinggan po natin Senator Imee. Nangyari kay former President? Sa bagay na yan, sa palagay ko, ang Senado kasama ng Kongreso maaring magbago ng batas at liwanagan yung Article 17 nung 9851 kasi hindi maliwanag doon, parang natanggal sa Wait lang. Diba? So that's another remedy po. Of course, proper legislation. Pero assuming nga po wala pang proper amendment to the legislation, hindi pa na-amend, again, let's just go back to basic. Kung hindi tayo sure, edi doon tayo sa safe. Let's go back to the Constitution po, following the doctrine of constitutional supremacy. Okay? Proseso ng pagpipinal. Nakita ko yun. Maliwanag yung surrender, maliwanag yung alin yung extradition. Maliwanag na yung surrender ay para sa dayuhan lamang. Pero, dun sa final version mukhang na-edit, kaya maari natin tignan yan dahil ang purpose ng investigation sa Senado ay talagang in aid of legislation. Isa na yun na kinakailangan tignan. Isa pa yung extradition law na inakda ng tatay ko. Ang tagal-tagal na nun. Marahil kinakailangan tignan na rin natin yan dahil hindi na pakay sa mga problema ngayon yung ibang provision doon. Since it's not yet amended yung binanggit niyo po na Section 7, that's still existing. Hindi po ba enough to justify what happened during yung March 11 arrest? Kapag hindi maliwanag ang isang bagay, binabalikan yung debate sa Senado, yung transcript at saka yung contextual analysis ng mga pahayag ng ipinasa, rinipaso yan. At maliwanag doon sa original na talagang yung surrender ay para sa dayuhan lamang. Kung bakit na iwaglit at naiwan yun at may nilagay na mga pag-aamyenda sina Senator Subiri, sina Senator Gordon noong panahon na yon, hindi ko alam kung nakalimutan lamang o sa pagmamadali, hindi na isaayos ng maigi. Pero yan naman ang trabaho talaga ng mambabatas. Tignan at isaayos, iklaro ang mga hindi masyadong maliwanag. Ma'am, pareak lang dito. Yung kay Pangulong Marcos po tsaka VP Sara na trust and performance rating, kay Pangulo po 60% trust, 59% performance, pero it represent a decline po since nung fourth quarter ng bansa. Habang kay VP po, tumaas po siya ng 9 percentage point. Comment on this. Pasensya, pero hindi na ako nagbabasa ng survey. Kaya hindi ako up to date dyan. Ang nararamdaman ko, ang pagpuot, ang hinanakit, at ang galit ng mga
comment mga all yun, Bisaya. guys. Galing po ako sa Cebu, mamaya pupunta ako sa Davao. Alam na alam ko ang pakiramdam nila. Ngayon, kung ganito rin ito sa Luzon, ramdam ko sa Manila, hindi ugali ng Pilipino ang pang-aape sa matanda na may sakit. Hindi natin gawain yan. So, eto, comment lang guys. I'm sure kasi hindi nagbabasa si Senator Imee ng surveys kasi medyo hindi po siya pasok sa Magic 12, diba? Sa mga couple of most recent surveys. So, maybe that is one reason para at least iwas stress na rin, diba? At makafocus na lang siya dun sa mga objectives niya, which is mag-campaign sa mga certain areas instead of focusing on ano pa lang ba, hypotheticals or theoreticals pa lang. So, hindi ko po sinasabi yun yung rason ni Senator Imee, pero I'm assuming that's probably one reason kasi medyo ano po siya sa survey ngayon, lagging po siya. Okay? Hindi ko alam. Tulad ng sinabi ko, napakaraming survey ngayon na kung tutuusin, kinakailangan na siguro i-supervise, i-control ng COMELEC kasi grabe na ang mindsetting, brainwashing, and laying the predicate, ika nga. Thank you so much. I have a longer report of 26 pages. I think it's available. We also have USBs of the Tagalog statement as well as the graphic version of the video ko na to, guys. Timeline. And I can also provide that video that we received. Alright. So, that is all for this video, guys. So, i-edit ko na lang po to and I will try to simplify it as much as possible, okay? And yan, thank you very much for watching me. So, hopefully, klaro lahat na mong diniscuss po natin. And if you like legal educational videos or current events, follow lang po kayo sa akin sa social media. And until next time, see you all po. Bye-bye!